Shoutout kay Kuya Frank. Dito na tayo sa Manawa. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito na tayo sa may bayan ng Mangaldan. At ngayon guys, napahinto ako kasi yung gulong ko guys, parang gumagalaw-galaw pa. Pero pinapiring ko na to guys. At ngayon guys, nandito ako sa may simbahan ng Mangaldan, kung saan nakarating na tayo dito sa may bayan ng Mangaldan. Kanina guys, nandun tayo sa may trabaho, sa may CSI, at makarating tayo ng ligtas at walang mangyari sa atin. At yun, nagpray na rin ako kanina bago ako umalis. Kasi importante yun guys, pag umalis ka sa bahay nyo or what else na may pupuntahan ka, kailangan mo mag-pray. Yan. At ngayon guys, nandito na nga ako sa may bayan guys. Pasilip ko lang sa inyo konti yung bayan ng Mangaldan. Tapos alis na tayo, and then dadaanan pa natin yung San Jacinto kaya San Jacinto, tapos Manawag na. Yun, dadaanan pa natin yung bayan ng San Jacinto. Pagkatapos ng San Jacinto, yun, doon na tayo sa may Manawag. Alas 6 bago ako nag-out sa trabaho ko. Ngayon, hindi ko na alam kung anong oras na. Basta importante, makarating tayo at huwag tayo masyadong mabilis magpatakbo para hindi tayo yun, basta importante makarating tayo ng ligtas. Guys, and 3, 2, 1, sasama ko kayo kung saan ako mapupunta. Let's go. Sangmutya Upelas na kay ningning, tulad mo ay gintong kumikina. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito na ako sa may San Jacinto. At ngayon, yun, nakapag-relax muna tayo ng kaunti dito. Dahil nga, kanina galing tayo sa may Mangaldan. At ngayon, nandito na tayo sa may San Jacinto guys. Yun, sobrang sarap sa pakiramdam guys na yun, mararating mo rin yung mapupuntahan mo. Basta yun, relax ka lang sa pagdadrive. Huwag masyadong mabilis kasi hindi mo masabi yung disgrasya. Ang importante guys, yun, walang mangyari sa'yo at makakapunta ka sa pupuntahan mo. Guys, katabi ko lang siya. At yun, hindi ko na ito patatagalin pa. In 3, 2, 1, let's go. Tulad mo palaling ay isang at belas na kay ningning, anong ganda. Guys, magtatanong tayo kung malapit ba o malayo pa yung Manawag dito sa may San Jacinto. Let's go. Meron dito si Kuya guys, yan. Kuya, okay lang ba magtanong sa'yo kuya? Saan yung dito yung Manawag? Malayo pa ba? Mga ilang po yan, tapos makita nyo na rin po yung Manawag Church. Mga ilang minuto, mga ilang kilometro pa po? Siguro mga 5 minutes nyo na lang po kasi nakapunta naman po kayo. 5 minutes. Kuya, baka may shoutout ka. Shoutout mo yung mga kaibigan, yung mga kamag-anak o pinsan. Shoutout sa girlfriend ko, taga-Taulutog Mangaldan. Wow, sana all, my girlfriend. Yeah, nice to meet you. Yeah, salamat. Kuya, anong pangalan mo? Frank. Frank. Yan, shoutout kay Kuya Frank. Yun, in-assist tayo dito para makarating tayo sa Manawag. Yan, maraming salamat kuya. Hindi ka nagdalawang isip Ingat po. para turo sa atin yung daan. Kaya guys, maraming salamat din dahil nandiyan pa rin kayo para yun, inaabangan nyo po ako kung saan tayo mapapadpad dito dahil nga first time kong magmotor na pupunta sa Manawag. And 3, 2, 1, let's go. So ngayon guys, nandito na tayo sa may Welcome Manawag. At ngayon guys, napahinto tayo dahil may gumagalaw-galaw yung motor natin. Pag naka one hands lang tayo, dapat kailangan nakahinto tayo dahil nga hindi pa sigurado yung motor natin. Pero mabait naman itong motor natin guys to. Yan, alaga natin to, Diyosa din to kaya yun, so yun guys, nandito na tayo sa may Welcome Manawag. Siguro malapit-lapit na rin tayo dito. Sana walang mangyari sa atin dito. At hindi naman nakukuha sa mabilisan to guys. Basta importante, ipag-pray natin na sana walang mangyari. Makakarating lang naman din tayo kung saan tayo mapupunta. Kaya yun, ayun naman, nalampasan na natin yung Dagupan, Mangaldan, at ngayon San Jacinto. At ngayon, nandito na tayo sa may Manawag. At yun, abang-abang na lang tayo mamaya guys kung nandun na tayo sa simbahan na Manawag. And then yun, tawagan natin yung tito natin kung saan sila nakatira. At ngayon,
Kita-kits na lang mamaya. Let's go. Hey, what's up? So ngayon guys, malamig pala dito sa Manawag guys. Golden Heaven, Manawag, yan. At ngayon guys, sobrang lamig pala dito, parang bagyo lang. At guys, kahit dahan-dahan lang yung patakbo natin ng motor. So, sa gutom na rin guys, kasi di pa ako makain, nagugutom na ako. Malapit na tayo daw sa may simbahan ng Manawag. At ngayon, yun, kunting takbo na lang, makakarating na tayo doon sa may Manawag. Guys, nandito na tayo sa may Jollibee. Yan. Malapit lang sa may sa may simbahan. Yun guys, yung simbahan ng mga Manawag. Yan. So ngayon guys, nakita ko yung Jollibee, nagugutom talaga. Ay mga ka-Diyosa. Ate, follow niyo yung vlog ko ha. Diyosa TV sa Facebook page ha. Nice to meet you. Ha? Diyosa TV. Sa Facebook page ha. Shoutout ko na lang kayo, shoutout. Thank you. Ingat. So ngayon guys, ang mabait ng mga tao pala dito. Lahat naman mababait, di ba? Wala namang masamang tao dito sa Pilipinas, kundi mababait lahat ng mga tao. Yan. Kung masama yung yung pinakita mo sa kanila, masama din sila sa'yo. Kaya yun. Try natin sayawin yung ting tang tang ting ting tang ting. Yan. So ngayon guys, nandito na tayo sa Manawag. Woo! Sobrang saya guys na makarating ka dito sa Manawag. Hindi mo akalain na yun, first time natin makapunta dito na nakamotor. At ngayon, yun yung motor natin guys. Yan. Shoutout sa kanya dahil kahit na gumigiwang-giwang yung motor, importante nakarating tayo na maayos at walang nangyari sa atin. Sobrang ganda. Ipasilip ko sa inyo guys ha.